Hello po mga ka-Facebook! Good morning! Kumusta po kayo? So ngayon is Black Friday. So Black Friday, so lalabas kami. Papunta na si Lloydie dito at saka yung nakilala namin sa tindahan, si Ate Nini. Papunta na sila dito and then yun, hopefully walang line sa Macy's kasi doon kami magpunta and yun na usually Black Friday, sobrang aga, mga 4-3 o'clock in the morning, naglilinya na yung mga tao. So ngayon, tignan natin, samahan nyo ako guys, tignan natin kung anong ganap sa Macy's. Ang dami bang tao? For sure maraming tao kasi ang daming sale, 'di ba? Pero yun, kita-kits tayo, samahan nyo kami guys. Naghintay na lang ako dito kasi ang aga. Alam nyo, what time is it? 9:18 na ng umaga. So guys, here's my husband. I'm leaving him. I'm gonna go shop. Right, love? Yep. I will let you know when we're coming back. I'll text you when we're on the way here. Okay? Dito na kami sa Macy's. WW video. Macy's, oh. Wala, amos ka rin. Parang si Tami lang ba? Sumama. Sumama sa'yo. Dito tayo. Wala, ang dami. So, naghanap ako dito ng bag na malaki para malagay ng mga camera. Kasi 60% daw sila dito eh. 60%. Backpack. Asan yung backpack nila? Naghanap ka be. Ito oh, maganda oh. Maraming ano sa loob. Akala ko namili ka. Ng alin? Naghanap ka ng ano. Oo. Wala, 398. Wala silang sale. I think mayroong 60%. So magkaano ito? 60. 398. Wala masyadong tao ngayon. Bakit na? May pumapaak. Kumakagat. Hi, be. Nandun siya. Dinala ko. Oo. Ano tong brand na to, be? Gabi niya. Ano be? Gabi-gabi? Biani. Gerger? Biani. Tari, hanap tayo. Akala ko bili tayo ng bag. Be. Gusto ko, sa backstage? Gusto ko yung malaki, be. Yung parang hindi masyadong malaki, yung parang malagyan ng ano ba, gamit, oo. 9 West, oh, maganda din itong 9 West. Tinitignan ko. Tinignan ko lang ba? Sa akin, kasi lalagyan lang ng ano ba. Ng napkin at saka. Gusto ko yung malagay ko na yung malaking wallet ko ba. Wallet at camera. Kasi palagyan lang ito. Siya kasi takutin sana kita. Mura na lang guys, under $19 dito, clearance. Ito maganda to. Walang mga West, 9 West dito, no? Steve na din at saka ano lang. Ang klein yata. Saan si Brenda? May nabili din siya. Oh. Tara po, labas tayo guys. Marami din palang tao. Tara. Nag-ano si Ate Nini ng sapatos. Oh. Andito kami guys, naghanap kami ng pagkain kasi yung kasama namin gutom na pala. Gutom na pala siya, look. Gutom. Yan. Yan, gutom. Hindi pala kumain ng breakfast, oh. Anyway guys, so, andito tayo ngayon sa naghanap tayo ang food court. Andito pala yung food court, hinahanap natin. Andito lang pala sila. So, hanapin natin, ang dami din palang tao dito. Nilalagay ko yung malapit sa sa mouth, sa bibig ko para naman marinig at saka hindi halatang nag-video ako ba. So, ngayon, maghanap tayo ng pagkain. Yan guys, nakabili na ako ng candle. Ay, grabe. Ilang candle yung nabili ko, be? 1, 2, 3. 4 lang, uy.
Hindi sa'yo? Magkano yung sa'yo, babe? Nagpa 5 lang din? Si Ate Nini, okay ka lang, te? Busog na siya, guys. Kumain siya ng maliit na hotdog. So, guys, dito tayo. Mamili po ako ng ano, perfume. Hanap tayo. Stay and load. Ay. Viva la Juicy. Samat naman. Magkano ito? Ala. Pagregalo man ito, be, oh. Anong regalo mo sa akin, be? Ito na lang. Regalo, tara, hanap tayo. Lancome. Hanap tayo. Meron naman ako mga perfume, kaso lang gusto kong bumili ng bag. Gusto ko itong Burberry na ano tong nakita ko? Dio. No. Burberry na Dio. What is that? Yung guys, nakabili ako, guys. Itong si Brenda, every time na mag-Christmas, guys, sabihin niya, guys, 12 months po ito. Good for 12 months. Lokan din siya. Pero ang laking tulong ni Brenda. 50 na lang? Hala, 50 na lang? Oh, 50% eh. Hala, 50 na lang, te. Uy, bedsheets, ano man yun? Uy, bedsheets man yan. Uy, bedsheets man yan. Kaya nga. Bibili ka? Meron kang kama? Oo, walang ano. Yung sapin ko, pang ano. Pangsapin ng lamisa? Full. Anong bed mo? Anong size? Pang... Twin? Twin? Pag sure, uy. Twin or Twin? ano? So guys, nagpasalamat ako nitong dalawa kasi tinulungan akong bumili ng pangregalo ng mga bata sa pamangkin ni Tamilok. So, yun, tinulungan nila ako. Kung hindi dahil sa kanila, wala pa akong nakita ngayon. O, diba? Asa na si Brenda? So, hanap ka, te. Twin or ano? Ano ba yung Hoy, te. pinakamali? Ate, you make sure na right size, okay? Ito pula. Maganda pula, te. Oo. Twin duvet man yan, te. Hindi man yan bedsheets. Anong duvet? Duvet. Ano yun? Parang bidet, parang si joke. Parang magtag-ilo ng lubot mo. So, duvet and then bidet. Bedsheet tama diba dapat. twin ang pinakamaliit? O, twin ang pinakamaliit. Oh, yun. Pinakamaliit yun. Wala, tanungin ko yung asawa ko. Tama ba? Pang Christmas man yan. Itong mga ganito, oh, ayan, huwag yung puti. Ito, oh, maganda. Twin, ito maganda, duvet. Guys, nawala na si Brenda. Hanapin na namin. Asa na yun? Nakabili na talaga ako nito. Te, nawala naman siya, te. Hala, andun sa likuran. Sus, ginoo ko. Nagsunog lang palang kay Gwahon. Hala, may bit-bit na. Hala, may bit-bit na siya. Hala, ang mukha ni Brenda ba? Ang sarap. Ang sarap. Be, halika, be. Be, ang sarap kunin. Be, dali. Be, dali. Halika. Halika. Kasi ginaganahan na ako. Come on. Ba't anong inano niya nagpipil? May nilagay siya ba? Hala, be. Brenda, dali ka. Tignan mo nga to. Ang ganda ng habol. Halika ba? Ang ganda ng habol. Tara. Pwede pala dito ay sa furniture po ito. Tara. Halabi, ang ganda nito, blue. Ano to? Ha? Hala, ang kapal. And then, parang... Hala, katulad ito sa amin, B. Magkaano? Return lang. Hala, return? Magkaano? Hala, B. Ate Nini. Oh, hala. Mura na lang ito. Alam mo bakit? Asan mo nakita ang mga return, be? Hello, grabe ka naman. Naabot. Tara, punta muna tayo. May mga return. Baka may bedsheets doon. Marami, Marami? Sabihin mo kung magkano, ha? So, grabe. Nag-enjoy talaga kami dito kasi may mayaman kaming kasama. Si Ate Nini. Mayaman ito, guys. Huwag kayo dyan. Maliit ito, pero mayaman. Asan dito? Ayun. Ay, ito yung mga return. Ito yung sa labi. Marami. Ayan o, mami. Porcel ito dito? Pinatapon lang. Ito yung mga, alam mo, after Christmas. Ito, itatapon ito sa dumpster.
Oh. Alam nyo guys, pagka ilang hindi ito mabenta. Ito yung mga tinatapon nila sa dumpster. So yun. Hala, ang dami dito. Dito oh. Hindi kasama. Ha? Hala, ang dami. Ito yung mga itatapon. Hindi, ito naman yung mga dito. Ito kasi nag-change na yung cover, di ba? Look, oh, walang mga cover. Kaano? Walang ano? Kahit na... Pero 180 yata regular. Ha? 180 yata yung original. 50, 60%. Ah, nakagis pa siya bag. Open man yan. Ay, sira mo yan. Ngayon yan kasi kinuha. Guys, tignan mo nga. Gusto ko, be. At saka hindi siya... Be, tignan mo. Matatanggal siya. Pwede siya malagyan ng different cover, oh. At saka malabhan siya. Look, oh. Pwede rin ito din. Look. Ay, oo. Ang dami nyo lang sapat. Itapon. Kung mabibili ako, itapon ko yung old namin. Yan dun sa salas. Or ilagay sa basement, Ay, no? oo. Pero like what? $100? Mas 200 ganun yan. 200. Ito na guys, nakabili na, okay? Kay Brenda at kay Ate Nini ito lahat. Grabe naman itong dalawa mga mayayaman. Mayayaman? Mangyaman? Mangya. Tara. Ano yung mangyan? Gutom man ako guys. Uy, nagutom talaga ako. Tara, uwi na tayo. Tara. So, pakainin ko sana sila ng dried fish. Ate Nini, parang nahirapan ako anong ipakain ko nito. Ano kayang ipakain ko kay Ate Nini? Ako okay lang ba yung dried fish? Si Ate Nini iba, allergy pala siya. Itlog na lang, itlog. Hala, yun lang anong pagkain natin. Yun lang yung ma-serve ko sa'yo. Itlog, ano ba to? Itlog tsaka kamatis. Wala man akong kamatis. Meron pala. Maliit man yung kamatis. Hindi siya na lang magkamatis. Huwag na tayo magkamatis. Magsuka tayo. Ay. Para ano? Tika. Wala tayong ma-pick up na pagkain. Walang hindi. Sarado si Rabe. Ha? Sarado siya. Black Friday. Black Friday. Tara. Parang, Diretso na. Mukhang filter ito. Tingnan mo to. Nandito na kami guys. Nagluluto lang ako ng kanin. Kasi gutom na si Ate Monina. Kawawa naman ito eh. Yan. And then ito dried fish. And then ito na dayon. And then kakain na tayo kasi gutom na ako. Okay ka lang, te? Oo, nag-iisang lumpia. Ang liit naman yan eh. ganyan lang yung Okay guys, kakain lang kami kasi sobrang gutom na namin talaga sa shopping namin. Ito lang yung ulam na inahanda ko sa kanila. But anyway, thank you guys so much for watching. Sana nag-enjoy kayo. Bye!